Welcome to our Kitchentale. Ngayon po, papakita namin ang paggawa ng Turkish coffee. Of course, kailangan po natin ng initan para sa kape. Water, of course, and a small cup to measure the water. Then we have Najar coffee powder with cardamom flavor. A teaspoon or more coffee powder ang gusto ninyo. It's optional. Then just add a little bit or a teaspoon of sugar. Mix lamang po na maigi hanggang matunaw po yung sugar. Ngayon po, pwede na nating painitin yung coffee. Normally po, gumagamit po sila ng sand or buhangin sa paggawa ng coffee. Actually po, ay na-preheat na po natin yung sand or buhangin. So, ready na po itong gamitin. Ang paggawa po ng Turkish coffee ay may pagka-espesyal. As you can see, kailangan makabuo po tayo ng foamy bubbles at isa-separate po yun just to have a flavorful coffee. Pag nakakuha na po ng foamy bubbles, pwede na po ang coffee. Ayan po, pwede na yung Turkish coffee. So, yung gamit po naming initan is made up of copper. So, madali po itong uminit at madali rin po itong lumamig. Kaya, kadalasan ito po yung ginagamit nila dito sa Middle East. So, ganyan lamang po ang paggawa ng Turkish coffee. Thank you for watching. God bless. Jesus loves you.